Meron akong baboy mga kabisdak na minarinate. So, i-grill ko siya. Barbecue. Mga kabisdak, meron tayong foil. 3 pirasong baboy lang to mga kabisdak. Actually, ano to siya? Pork ribs. Yung bili namin dito is ano lang, basta mga $10 something. Sobrang lamig na ng panahon ngayon mga kabisdak, pero patapos na yung winter dito, malapit na yung spring, kaya ayos. So lagay lang natin itong sauce, and after that ilagay natin to sa oven. Alright, so ito mga kabisdak, lagay lang natin to sa oven mga kabisdak. Lutuin lang natin ito ng mga 2 oras siguro. Alright, okay, takpan na natin. Ano na yung mga kabisdak, alas 5 ng hapon. So yun, nandun na yung ano natin, yung pork ribs. Tapos plano namin mga kabisdak, sa Sabado pupunta kami sa Port Stephens. Kinontak ko kasi si Kuya Robby, si Abrodero ako. Siya kasi yung idol namin na vlogger dito sa Australia mga kabisdak. Bibisitahin namin siya at mag-message na ako sa kanya. And sobrang bait, nag-agree naman siya na makasama namin siya sa vlog namin. Kaya yun, hintayin niyo yung vlog natin na mga kabisdak. This weekend yun, kasama natin si Kuya Robby. Sobrang excited namin mga kabisdak na makasama namin siya sa vlog. Kasi dati picture lang kasi nahihiya kami. So ngayon, nagpaalam ako at pumayag naman siya. So very exciting. Tingnan natin si Ami at si Gian mga kabisdak kung ano yung ginagawa nila. Andito sila sa kwarto ni Gian, naglalaro. You know? Wow, Gian, say hi to subscribers! Hi! Yes! So ito na yung pork ribs na nag-grill natin mga kabisdak. Wow! Sarap-sarap. So ito yung dinner namin. So hiwain ko lang ito mga kabisdak para mas madaling makain ni Gian. Kasi pag malalaking hiwa, nahihirapan siya. Ngayon is Friday, Bernis ng gabi, and super excited kami mga kabisdak kasi bukas pupunta kami sa Shoal Bay. Dun sa ano yan, sa Port Stephens. So actually mga kabisdak, pumunta na kami dun last June. Pero sobrang gusto kasi namin yung lugar na yon, at si Gian gusto niya matry uli yung ano, yung tubugan ride. Kaya pupunta kami dun. So mga ano yan, 2.5 hours na travel. So ngayon, kasama tayo mga kabisdak, i-prepare natin yung sasakyan. Mamaya pupunta tayo sa gasoline station para magpa-gasolina. Tapos yung gulong, i-check ko yung gulong para lalagyan ko ng saktong hangin para safe yung travel natin bukas mga kabisdak. Tingnan nyo ito mga kabisdak, ano to? Pizza. Pizza. Ano yun mga kabisdak? Century tuna. So para yan kajian. Kasi yung ulam namin ni Ami, meron kaming sobra kahapon na ano, salmon. Sinigang, anong tawag na ito ba? Paksiw. O ito, paksiw na salmon. Ilabas ko na ito kasi magdi-dinner kami ng maaga para makapag-prepare pa sa travel namin bukas. Ito yun, paksiw na salmon. Hindi na pala mga kabisdak, pumunta kami sa Filipino store kasi namili kami ng coffee na pang pasalubong din namin kay Kuya Robby. Tapos may nakita kami ito, ubi halaya or purple yam jam. Napakalaki. Galing Pinas pa daw ito mga kabisdak. Actually hindi pa ako nakatikim ng ubi halaya, kaya tikman na namin to mamayang dinner. Dessert namin to. Tapos ito rin, meron tayong biniling ano, itlog maalat. $3, hindi pala, $5.20 yung itlog maalat nila. Tapos ensaymada, bumili din kami dito, $5 na ensaymada. So mamaya namin to kainin. So ito yung breakfast namin ni Ami bukas sa travel. Coffee tsaka ensaymada, the best yun mga kabisdak habang nagdadrive. Ito pala yung ibibigay kong pasalubong kay Kuya Robby mga kabisdak, kay Abrodero ako. Sobrang idol ko kasi siya mga kabisdak. Simple lang yung vlog niya pero maganda kasi yung ano, yung story. Basta idol ko siya na vlogger. Wala masyadong effects pero kakaiba. So ito yung pasalubong namin. Ito coffee. Mahilig kasi siya sa coffee. Last time binigyan namin siya ng ganito. Ilang beses niya minention sa vlog niya, nagustuhan niya yan. Ito sardinas na can. Ito sardinas pa rin. Ito itlog maalat. Bigyan na natin si Kuya Robby nito. Ito. Bigyan nila si Kuya Robby nito. And then ito din itlog sardinas at saka ito ubi halaya or purple yam jam. And then may dalawang coffee pa na Nescafe.
Yan, ito. So, yung reason mga kabisda kung bakit ito yung ibibigay ko kay Kuya Robby, sa lugar niya sa Nelson Bay, walang Filipino store doon. So, alam ko sobrang na-miss ni Kuya Robby yung mga Pinoy products, itong mga ganito. So, hopefully, ma-appreciate ni Kuya Robby ito mga kabisda. So, andito ako ngayon sa mall mga kabisda. Dito ako mag-grocery. Bibili ako ng mga pagkain namin or baon para dadalhin sa Shoal Bay bukas. So, bibili ako ng para dinner namin, breakfast, soft drinks, so kung ano-ano. So, let's go. And after dito, pupunta tayo dun sa gasoline station para magpag-gas tsaka magpahangin na din. Oh, may bagong pakulo para yung Woolworths ngayon mga kabisda. Yung Oasis Disney. Bibili ako ng steak para dinner namin bukas. So, ito mga kabisda, bili tayo nito. Isa, $12 tapos 4 na piraso. Tapos kuha tayo nito mga kabisda, salmon. So ito mga pagkain na ito mga kabisda, ito yung gusto ko pag nagka-camping kasi sobrang dali lang nilang lutuin. I-fry mo lang ng ilang minuto tapos yun, luto na. Then kuha na din tayo ng gatas mga kabisda. Ito, para fresh milk ni Gian. Ito chips, gusto to ni Ami. So ito, Doritos. Gusto ko din ito mga kabisda. Tapos syempre, di mawawala yung soft drinks natin mga kabisda. Kunti lang sana yung bibilin ko pero naka-sale kasi 40% off, $22 lang yung 30 pieces na cans. Ito lang bibilhin ko, malaki 30 pieces. So nabili ko na yung mga kailangan ko mga kabisdak. So ito yun sila. So sakto na to sa amin para sa weekend getaway namin dun sa Shoal Bay. And babayaran ko lang to tapos pupunta tayo sa gasoline station para magpa full tank. Dumaan pala ako dito sa Liquorland mga kabisda kasi bibili ako ng Moscato. Ito siguro yung bibilin ko para inumin namin ni Mrs. bukas. $15 siya na Moscato. Natikman ko na dito dati tapos nagustuhan namin pareho ni Mrs. kaya ito na yung bibilin ko. Dito ako ngayon sa gasoline station mga kabisda kasi magpapagas ako. Andito ako sa 7-Eleven. Dati mga kabisdak, sa Caltex talaga ako nagpapagasolina. Tapos shout out pala sa kaibigan ko na si Dovi Gulani, nasa Canberra siya, nurse. Siya yung nag-advise sa akin na maganda daw dito sa 7-Eleven itong Mobil kasi yung mixture daw ng gasoline dito is very pure, very authentic daw compared sa ibang gasoline station. Yung kapatid kasi ni Dove parang may expertise or familiar sa mga ganito. So yun, siya yung advice na mas maganda daw dito. Ang kagandahan dito sa 7-Eleven mga kabisdak, sobrang mura ng gasolina nila. Pero ngayon ang mahal pala. Magpapa full tank pa naman ako. Pero before ako magpagasolina mga kabisdak, yung gulong lalagyan ko muna ng hangin kasi ito, kailangan ng hangin ito dito. Tapos ito, dito tayo magpapahangin mga kabisdak. So self-service lang siya. Ito, kailangan mo iset mga kabisdak yung PSI na gusto mo. Usually 32 yung setting ko na hangin para sa gulong. Paano ko nalaman na 32 mga kabisdak? Andito yun. So sa may mga kotse na hindi sigurado kung paano magpahangin, so dito nyo malalaman. Dito. So kung bubuksan nyo sa harap ng pintuan ng sasakyan, may yan dito, may indicator. Ito, mayroong indicator dito kung anong saktong measurement na hangin na preferred sa sasakyan mo. Alright mga kabisdak, so magpahangin muna tayo. Alright, so hanggang dito lang mga kabisdak. So yung gulong nalagyan ko na ng saktong templa ng hangin. So ready na tayo bukas. So hanggang dito na lang. At ngayon magpapagasolina ako dun. Full tank ko to kasi medyo malayo-layo yung i-travel namin bukas. Mga 200 kilometers. So sakto-sakto yung full tank. Actually ito sasakyan mga kabisdak, hindi siya magastos sa gasolina. Kasi V6 3.5 yung makina nito. Kaya super ayos siya sa long drive. Kaya salamat mga kabisdak, and hintayin niyo yung next vlogs namin, yung next upload namin.
At exciting kasi ano nga, pupunta kami sa Shoal Bay and kita-kits sa next video mga kabisdak. And salamat!